BFF ano DJ K? Deta nga K. Sano iti panang rugi na deto'y trending, deto'y FB live mo nga talagang agpong-pong tok ka. Ay ka talaga ata dito number 1 pa nga ng rugiana na BFF ko. Kasi ko talaga natural ko dito kakabsat ko. Ngam kamin ko na no, tay ko mamalidliday nga tao, tain ka lang ti may nga banag, nga impatan ma, ay haan, tadyak kay ti paaba. Madidi ba? Yes, ngam talaga ti number 1, they about 50K, tinang nugrulya na BFF. Ano DJ K? Deta nga K, kung na dati nga aba kanya. Hello, gayong ekasin. Ano ti birthday mo gayam tata, yes. Anang magtahandam, kasati ko na. Ay, awan ti handa, kasin. Kung na, hindi ko ang kilomtak nga dati preference tayo mo itong LGBTQ yun. Tatan, here coming! Puno ti kadumot ta cake na, di kaslada mo na ti parparada na kadadon. Birthday mo birthday ko netan. Di kadya mo ko nagikikis ako. Nakatado kaya mo mga ipagpatagyan niya ko! Kung galamon. Kung nagtamo na ka mo, bibi nga, natay daya sa asaruyan, di daw kaya mo nga, cake gaya! May tupakan daya cake, may burburay. Ano, birthday mo ayang? June 2nd. June 2nd, di ba? Di ka doon, that happened, last year, nung mga 2 years ago, deta. That was a year ago. Years ago, deta. Yes. That is June to 2016. 2016, tinangrugyanan na dita nga trending mo. Yes, ang bambanaw bawa ko. Ilang time, inta dyan sa Bali, kasi ti nabuybuya, di iti ay timikan ni Boss Code. Dete, nanaganan ka pa iti hasyendera. Yes. Di magkapikagapuanan naman tinakad ka nagana ti hasyendera. Mapang kami di jay Cagayan, taga Cagayan ni asawa. Ino to jay? Jay Abulog Cagayan. Abulog. Jay Sirit Abulog Cagayan. Pero amam sa mo nga hektarya ti dagdaga di jay. Kung nada kini kanya mo ti papapanam dita kung nada kanya. Loko. Umay ko kikitaon dagiti ara hektarya nga dagami.